Okay, so ito yung gagamitin natin. Nabili ko siya for 199 pesos sa Watsons. Yan. And ganito yung itsura ng box niya. Brown, tapos may nakalagay na bronze. Andito yung brand niya. So, nakalagay dito sa box na 24 months mo siya magagamit once you open the product. And this one is made in PRC. Meron din siyang expiration date and production date. So, mag-expire siya ng 2022. So, nandito yung kanya mga ingredients. And buksan na natin siya. Nagawa ko na guys yung aking foundation. And lalagay ko na yung foundation ko, yung concealer and yung brows ko. So, hindi pa tayo nagko-contour and eyeshadow and everything. So, pagbukas mo, mayroon siyang ganito. Nakalagay siya sa ganitong lalagyan. Yan, nakaganan siya. And then, actually, nagamit ko na siya. Nakapag-swatch na ako nito. Kasi may nag-request ng swatches nito. Kaya nilagay ko sa Facebook. And ganito yung makikita mo. Maganda yung kanyang salamin. Medyo may kalakihan din. And ito yung highlight. This one is parang bronzer. And ito yung mga eyeshadows. So, i-swatch muna natin sila. Swatch muna natin sila. And ito yung... Ano ba? Ito, yan. Ito yung highlighter. Sila nagpo-focus. Yan, yun yung highlighter. Tapos, yung bronzer. Medyo powdery nga lang yung bronzer. So, ito yung bronzer. Yan. And then, sa eyeshadows naman tayo. Ito yung brown. Paano ba swatch ko? Nahirapan ako mag-swatch. Hindi kasi ako magaling na swatcher. Ito yung brown. Tapos, yung kasunod ng brown. Yung kasunod ng brown is meron siyang shimmer. So, tapos meron din siya mga parang powdery siya. Ganito siya. Pero okay yung pigment niya. Kasunod, tingnan nyo naman guys, oh. Oh, diba? Ganda. And yung pinaka-last, yung black. Ayan. Okay. So, ito na yung mga swatches. Ito yung highlighter. Medyo hindi siya nakikita. Bronzer. Tapos, ito yung 4 na eyeshadows. So, ang gawin natin is mag-ano na tayo. Mag-apply muna natin yung bronzer. Tingnan natin kung pwede siyang bronzer nga or pang contour. Kasi medyo iba yung kulay niya. Medyo reddish siya. Meron nga pala siya guys kasama na applicator. Kaso parang hindi nyo magagamit siya kasi ito siya. Maliit. Ito sponge, tapos dito mayroon siyang brush. Parang pangkilay yung kanyang brush dito. Okay, so let's start. Sila yung damit ko. Nagpalagay lang ako sa asawa ko ng hairpin sa likod para magkasya lang siya. Ano muna tayo? Bronzer. So, gagamitin ko yung brush ko. Yung unbranded brush. And kukuhain ko tong shade na to. Medyo pigmented siya. Hindi pala medyo. Super pigmented siya, guys. Kaya konti-konti lang. Ang gagawin ko, kukuha ko ng konti. Dip lang ng konti. Tapos, dito sa aking kamay. And from the hand, i-apply ko na siya dito. So, ayun siya. Kita niyo ba? Naka-focus ba ako? Ayan. And dito sa my temples. Kailangan talaga dahan-dahan dito kasi super pigmented siya, guys. And dito sa my jaw area. Yung konting dip ko na yun, ha. Tapos, nag-tap pa ako sa aking kamay. Iba yung nagagawa niya. Ayan, no? Meron ako dito sa my cheek.
dito. Kung ano yung natira dun sa brush, yun na lang yung pang-apply nyo dito sa forehead, sa temples, and dito sa jaw area. Okay, so sa kabila na tayo. And kuha lang ulit ako ng konti, or ng konti nga. So, lagay ko ulit dito, sa kamay ko. Babait ako ngayon. And dito naman sa kabila. May konting shimmer pala siya, guys. Pero konting-konti lang. Talagang ready siya. So, babawasan ko lang yung nasa brush ko. And biblend ko ng maayos. Kasi, medyo napakapal. Yun, napakapal siya. Okay. Okay, so, dito sa ilong. Kung ano yung natira sa brush, yun na lang i-apply natin sa ilong. So, ang next naman is, lalagay tayo ng highlight. Or, maglalagay muna ako ng blush bago ko ilagay yung highlight. Wait lang. Okay, nakapaglagay na ako ng blush. And, maglagay tayo ng highlight. Tingnan natin kung okay ba yung highlight niya. Wala akong fan brush. So, ito na lang gagamitin ko pang highlight. So, mag-dip tayo ng konti. And then, tap. So, lagay natin dito. Kung nalagay ito. Yan. Meron ba? Ooh, meron. And then, lagyan na rin ako dito. Wow! Ganda! And then, on the other side naman. Hirapan ako, bes. Meron nga palang salamin yung palette. So, ito lang gagamitin ko salamin. Okay. Can you see that? Can you see that? Wow! Wow! Ganda! In fairness. Okay. Ano ba itong damit na ito? Diyos ko, hirap talaga maging babae. Okay, so dito naman sa ilong. Kanti pa. Okay, rin na yan. Sa Cupid's bow. And on my chin area. Okay. So, ayan na po ang ating bronzer and highlight. Parang makapal dito. So, yain na siya. Okay, so mag-eyeshadow naman tayo. And nakapaglagay na ako ng base. Naglagay ako ng concealer dito kanina and nilagay ako siya ng powder. So, mag-start na tayo. Itong gagamitin ko, itong brush na to. Yan, round brush. And kukuhain ko yung shade na, ito na lang siguro. Itong ginamit natin as bronzer. Dip lang na konti. Tap. And then, lagay sa kamay. So, yung gagamitin kong pang transition shade. Ito lang guys, nahirapan ako mag-eyeshadow kasi maliit lang yung mata ko. Tingnan nyo kung gano'ng ka-pigmented naman guys. Oh. I am loving this. Sulit na sulit yung 199 pesos ko. And then, on the other side. Okay. Ayan na siya. And, next naman is, linisin lang natin ng konti yung ating brush na ginamit. And then, kukuhain ko naman na shade is, hindi ko alam actually. So, kuhain natin itong shade na to. This one.
So, medyo naging cool tone lang siya. Okay. So, parang palagay ko, pwede siyang pang-contour ng ilong. Yung eyeshadow na yun. Tingnan natin kung pwede kong i-contour yung nose ko. Okay, diba? Parang wala nangyari. Parang wala nangyari. Pero be-blend ko pa din. Okay. Pwede naman pala. Pero hindi lang siya ganun ka-pigmented. Okay, so next naman na gagawin natin is, kuha ako ng mas maliit na brush. Or ito na lang. So, ano ba tawag sa brush na to? Pencil brush ba to? Yan. And, kukuhain ko yung shade na, itong shade na ito, kukuhain ko. And, ilalagay ko lang doon sa medyo ilalim ng crease. And then, i-blend ko lang siya gamit yung kaninang brush. So, ayan na. And then, kuhain ko naman yung pinaka-darkest. Gagamitin ko ulit yung ating brush na ginamit. And, lalagay ko siya sa outer V. Okay. And then after that, kabila naman, syempre. Muntik ako pa makalimutan. Okay, so pantay na ba sila? Wala naman siyang fallout, guys. Wala naman. So, ayan. Half cut crease lang tayo. So, ang gagawin kong kasunod is hindi ko alam. Pero try natin lagyan dito sa may gitna nung medyo greenish na eyeshadow. Okay. So, medyo i-apply ko lang yung kulay black para mas matapang dito sa tabi. So, dun sa may inner part, lalagay natin yung highlighter. Itong shade na to. And gagamitin ko na lang is so, ito na siya. Gagamitin ko lang yung daliri ko para mas okay yung dating. Lagyan ko na rin yung inner, yung tear duct ko. Ayan. Okay. Parang may fall out ng konti dito sa part na to. So, yan na guys yung nagawa ko. Hindi ko sure kung well-blended siya. Pero, tatapusin ko lang yung aking buong makeup and babalik ako sa inyo. Okay guys, so ito na yung aking full face makeup. And nakalimutan kong i-demo kanina. Naglagay ako ng highlighter dito sa may brow bone ko. Tapos, kung ano yung nilagay ko sa eyelids ko, yun din nilagay ko sa lower lash line ko. Okay? So here's the final look. And, izoom ko kayo. So, sulit na sulit yung 199 pesos ko, or almost 200 pesos. And napakaganda nitong palette na to. Kaya, kung gusto nyo bumili, mabibili siya sa Watsons for 199 pesos. And wala akong hindi nagustuhan sa kanya. Although powdery yung iba, pero hindi naman siya nag-fall out sa aking mukha. Kaya masabi kong okay siya.
And then, yung lahat ng ginamit ko sa face ko, ilalagay ko sa description box. Baka sakali magtanong kayo. Okay, so yun lang guys for this video. And sana nagustuhan ninyo ang aking look na ginawa. Hindi lang talaga nakikisama yung aking eyelashes. I don't know what's wrong with my eyelashes today. So, dito pa yung mga swatches. Okay, so atid na ako ng kasalan. So, yun lang guys, and sana nagustuhan nyo to. And kung meron man kayong katanungan, just comment it down below. And kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na. So, maraming salamat sa panonood and see you again on my next video. Bye!